Yo, what's up mga Chang and Chong? So ngunyan, ipaprank ta si Chang na kunwari, bibreakan ko na siya pero dawat dahil man to. Ito siya. Be! Ibaw na? Ano bagang spark? Spark? Ibaw na bagang relasyon ta? Hindi maghanap ka para hindi. Abo ko na sa imo. O di hapok mo na. Pakiaram ka man sa imo. Maringan yan para mawala na akong problema. Total, iyo man Baka lang pakiaram sa ko. Iyo man talagang dinigdik ko. Grabe ka man. Oh, mas Pero inalat mo grabe lang pala ko magbutas. Hinalat ko lang talaga. Para nagpa-prank man lang ko. Anong prank? Ako nagsasabi akong totoo. Habo ko na. Ibang ka man. Kasi daong pa. Habo ko na. Nawawara ng pagabot sa buhay. Habo ko na. Pwede na ako magalagala. Pwede na ako magdumadawa sa iyo.